Hi ma'am! Welcome to Angel's Flower Farm! Mag-esos nga sila. Sige po. Sir, tulungan niyo naman ako. Ano pong may paglilingkod ko sa inyo, ma'am? Di ba maraming plant dito? Opo, marami po kaming klase, ma'am. Pili lang po kayo. Magkano ba plant niyo dito? Depende po siya sa klase, ma'am. Yung presyo po namin is 200 pesos to 5,000 pesos po. 200 pesos? Buti pa dito, mura lang. Samantalang sa ospital, 500,000 yung plant nila. Hospital po? Oo, yung transplant nila, 500,000. Dito ba? Magkano ba transplant niyo? Hi, ma'am. Pili po kayo ng halaman, ma'am. Oo. Bali naghahanap ako ng halaman na maswerte sa business. Ay, meron po ako nun, ma'am. Money tree. Pampalago ng pera. Talaga? Patingin niya? Ito po, ma'am, oh. Asan na yung money tree na sinasabi mo? Ito po yun. Ha? Pasaw lang naman yan na may lupa. Naku, ma'am. May nakatanim po itong pera. Kaso, ang tagal tumubo. Baka pag binili nyo, tumubo agad. Hi, ma'am. Good morning. Pili lang po kayo. Actually, may napili na ako. Banda dun, no? Alin dun, ma'am? Ayan, no? Parang ang ganda kasi. Magkano ba yan? 5,000 lang po yan, ma'am. 5,000? Ang mahal naman. Kasi, ma'am, malayo pa po yung pinanggalingan yan. Imported po yan galing Canada. Imported talaga? Opo. Imported? Halaman ko yan, oh. May pangalan pa nga yung paso, oh. Ikaw pala yung nanakasgad. Ano pa po, ma'am? Ito pa, 10 piraso niya. Wow! Tapos ito, mga 15 piraso. Sige po, ma'am, ihahanda ko lang. Oy, Betty! Ano ginagawa mo dito? Ito. Namimili ng bulaklak at halaman. Pag may regalo mo? Hindi, Ilalagay ko sa garden. Okay lang yun, Betty. Sa susunod, huwag ka na magpapalipas ng gutom, Di ba bed spacer lang naman tayo? Bahay nga, wala ka. Garden pa kaya? Hi, sir! Ano pong atin? May halaman ba kayo dito na pampaakit ng pera? Meron po, sir. Halos lahat po ito pwede. Talaga? Sige. Ito. Anong pangalan nito? Yan po, sir. Florencio Cuadras po. Kakaibang pangalan, ha? Opo. Ang halaman po na yan, kailangan diligan 7 times per day. Kailangan gupitan ng dahon 2 times a day. At kailangan lagyan ng fertilizer every hour. Kailangan din pong lagyan ng kulambo paggabi. Baka po kasi lamukin. At take note po, sir. Ionized distilled mineral water lamang po ang pwede dilig sa halaman na yan. Sige, aalis na lang ako. Bakit po, sir? Kasi, ang hanap ko, yung halaman na pampadami ng pera. Diyos ko, maintenance pa lang yan, ikakalugi ko na. Pag may nakitang magandang halaman sa ibang bansa. Oh, I love that! I want to buy it. Sa Pinas, gastos lang yan. Manghingi ka na lang sa kapitbahay. Yan ang Pinoy.
Ay, tulungan mo naman ako. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Hinahabol ako ng mga hator. Papatayin nila ako. Hator? Oo, pinapapatay ako ni Hagorn. Pero nakatakas ako. Kailangan ko na makabalik sa Nireo para makahingi ako ng tulong sa mga kapatid kong Sangre. Sangre? Oo, Sangre. Hawak kasi nila ang brilyante ni Emre. Miss, tulungan mo naman ako. Miss, kalma ka lang. Sasamahan kita. Talaga? Alam mo ang daan pabalik sa Nireo? Oo, alam ko ang daan. Ang daan papunta sa mental. Tara na! Hi, ma'am. Good morning. Good morning mo mukha mo. May problema po ba? Meron, hindi mo ba ako naaalala? Ako yung bumili sa'yo ng 10 Indoor Plus nung isang buwan. Manloloko ka? Hindi po. Bakit po? Anong nangyari? Di ba sabi mo, kahit nasa loob ng bahay yung mga halaman, mabubuhay kahit hindi sila masinaga ng araw? Opo. Opo, eh kung ganon, bakit nangamatay sila? Ha? Sinungaling ka? Manloloko ka talaga. Hindi po ako manluloko. Mabubuhay po sila kahit walang araw. Basta, araw-araw diligan. Ay, kailangan pa palang diligan? Hey, I'm a girl, not falling nothing word to the Dalai Lama. He know I'm a fashion killer word to Jaga Kaka. He cupping that Valentino. He cupping that Valentino. Hi ma'am, welcome po sa aming garden. Naghahanap ako ng halaman na may benefits pero hindi ganun kamahal. Meron po kami ma'am. Ito po, nakakaalis po ito ng stress. 1,000 lang po. Okay yan pero medyo mahal eh. May iba pa? Ito po ma'am, nakaka-good vibes po yan. Lalo na pag marami kayo nito. Magkano naman yan? 400 po. Ano? 400 na yan? Wala na bang mas mura dyan? Pero may benefits pa din? Meron po ma'am, yung malo. Wait lang ma'am ha, kukuhanin ko lang po. Ito po ma'am, malunggay. Malu for short. Punong-puno po ito ng benefits. 100 times po ang vitamin C. May vitamin A, B, C, at E. 20 pesos lang po ma'am. Ang sweet mo talaga, babe, no? Salamat, babe. Ikaw din naman eh. Pero mas sweet ka. Kasi tuwing mansari natin, lagi mo kong dinadala dito sa tindahan ng bulaklak at halaman. Ganun ba? Sana nga nagustuhan mo. Ang sweet-sweet talaga ng babe ko. Pero natanong ko lang, bakit nga ba dito tayo lagi? Para tipid? Tipid. Oo, wala kasi akong pabili ng bouquet ng bulaklak. Kaya hanggang tingin na lang muna tayo, babe. Kaya pala. I did. What you gonna do about it? Nothing. I did. Hi sir! Bili na po kayo ng mga halaman namin sir. Hindi. Tingin-tingin lang ako. Ganun po ba? Sige po. Magtingin-tingin lang muna po kayo dyan. Sige. Miss, matanong ko lang mahirap ba mag-alaga ng mga halaman? Hindi naman sir. Kailangan mo lang ng oras, effort, tiyaga at pagmamahal para tumubo ng maganda at malaki ang mga halaman. Ganun ba? Sumali pala ako. Mali? Bakit naman sir? Naghahalaman din ba kayo? Hindi. Mali pala ang pag-aalaga ko sa kanya dati. Kasi puro pagmamahal lang ang ibinibigay ko sa kanya. Kulang pala ako ng oras, effort, at pagtsatsaga. Kaya siguro, hindi na bulaklak nagtagal aming pag-ibig. Sayaw mga
malaman. Dito sa aming gang walang tapon, gwapo at gwapa lang ang meron.